Hello guys, isang maigsing topic lamang po ang ating i-discuss sa ngayon. Ito po ay ang adding and subtracting radical expressions. Ganyan ang buhay namin dito sa Barangay 143. Adding and subtracting radical expressions. So ito lamang po yung mga dapat po nating tandaan. Ano po no? Now we only add and subtract those similar radicals. Similar radicals. Kailangan ma-distinguish po natin itong mga similar radicals upang sila po yung ating i-add and isusubtract. Ngayon, ano ba yung mga similar radicals? Paano po ba natin malalaman na yung mga radicals na po na ating tinutukoy ay similar? Similar radicals are radicals with the same index and radicand. Same, no? Ibig sabihin parehas po, no? Saan dapat sila parehas? Dapat po parehas po sila ng index at dapat parehas din po sila ng radicand. Paalala po, no? Ito pong index yung po yung nakikita po nating numero doon po sa ating radical sign. Doon po siya nakalagay doon sa parang buntot niya. Ito pong radicand, ito naman po yung expressions na makikita po natin doon sa loob ng ating radical sign. At we only add or subtract the coefficients then affix the common radical. No? Tatandaan lamang po natin na ang ina-add lamang po natin at ang sinusubtract ay yung coefficients, no? Yung coefficients lamang po ng ating similar radicals. So ano gagawin natin doon sa common radical o doon sa ating similar radical? Yan po ay ina-affix lamang po natin, no? Upang mas madali niyo po akong maintindihan, let's take an example. Example number 1 po natin, we have 2 square root of 3 plus 5 square root of 3. Question, sila ba ay similar radicals? Sagot, opo. Bakit? Ito po, no, tingnan po natin. Both of them has square root. No? Yan po, yung square root. And kaakibat po nito para ma-justify po natin na sila po ay similar radicals. Ano ba yung radical nila? We have 3, no? Ito po, no, yung nasa loob, parehas ay 3. So, both of them has square root of 3 and square root of 3. Alin po dyan yung coefficient? Ang coefficient po dyan ay yung, ito po, no, itong 2 and 5. So, balikan lamang po natin yung rules, no? Balikan po natin. We only add and subtract those similar radicals. So, napatunayan po natin similar radicals. Similar radicals are radicals with the same index, ayun na, same index and radicand. Sir, kanina, nakita po natin dito, no? Babalikan po natin ulit, no? Parehas sila ng radicand na 3. Parehas ba sila ng index? Opo, parehas po sila ng index. Kanina po, tinukoy ko kanina yung index po, yan po ay yung numero makikita po natin doon sa bandang buntot. Pero tatandaan din po natin na yung radical sign po natin, no? Kapag wala po yan nakalagay, ibig sabihin po niyan, yan po ay square root. Meron po dyan, hindi na natin sinusulat na tinatawag nilang invisible 2, no? Usually, meron po yung 2. Yan po ay square root. Okay? Pero nga po, hindi na po natin kasi yan usual na isinusulat kasi understood na po yun na ito ay square root. Kaya sila po ay similar radicals. Ngayon, paano po natin i-add dyan? Balikan naman po natin ulit. We only add or subtract the coefficients. Then affix the common radical. Yung coefficients po, alin po ba yung coefficients dyan? Sinabi po natin kanina, yan po ay 2 and 5. So, meron po tayong 2 plus 5 square root of 3. So, di po ba? Madali lamang po. 2 plus 5 lang po. No? And then, affix the similar or the common radicals. So, we have here 7 square root of 3. Because 2 plus 5 is 7. And then, affix po natin itong common radical na square root of 3. That's why our final answer is 7 square root of 3. Let's take another example. We have 7 cube root of 5 minus 4 cube root of 5. So, tingnan po natin. Are they similar radicals? Una po, no? Both of them have the same radicand, which is 5. Yan. Napansin po naman ninyo. And then also, they have the same index, no? Ito, no? 3. Para silang cube root of 5. That's why we can subtract it naman, no? Subtraction naman tayo, no? So, we have 7 minus 4 multiplied by the cube root of 5. So, 7 minus 4, we have 3 cube root of 5. Proceed po tayo sa subtraction, kaya nagkaroon po tayo ng 3.
And then, affix lamang po natin yung common radical na cube root of 5. That's why our final answer is 3 cube root of 5. Next, example number 3. We have 20 cube root of x minus 10 fourth root of y plus fourth root of y minus 5 cube root of x. Ayan po, no, kung titignan po natin, no, hindi po lahat ay pare-parehas. O, paano po yan kapag hindi pare-parehas? Babalikan lamang po natin yung kaninang dapat nating tandaan. Na ang ina-add at ang sinusubtract lamang po natin ay yung magkaparehas ng or similar radicals. And then, kapag nakita po natin na similar radicals po sila, proceed po tayo kung ito ay addition or subtraction, and then i-affix lamang po natin yung common radicals. Ngayon, kung susuriin po natin maigi, no? We have 20 cube root of x, hindi niya po kaparehas itong negative 10 fourth root of y. Doon pa lamang po sa kanilang radical, magkaiba na. At isama pa rin natin po yung kanilang mga index, no? 3 and 4, hindi po magkaparehas yan. Pero makapansin po natin, ito pong cube root of x may kaparehas po. Saan po? Ito po, no? Ito po yung kaparehas niya. Ito pong cube root of x, na. At ito pong fourth root of y, no? May kaparehas din po siya. Ito po, no? Anong gagawin natin? Yan. I-group po natin, no? Paano i-group? Dahil ito nga pong 20 cube root of x ay similar with negative 5 cube root of x. Sila po yung pwede nating i-subtract, no? Kasi ito po, no? We have 20 minus 5 cube root of x. Yan. At ito naman pong negative 10 fourth root of y plus fourth root of y, yan po ay magiging negative 10 plus 1 fourth root of y. So we have 20 cube root of x minus 5 cube root of x, no? 20, bawasan nyo ng 5. So we have 15 cube root of x minus, we have negative 10 plus 1. Bakit naging negative 10 plus 1? Ito po, no? Negative 10 fourth root of y. Dagdagan po natin ng isang fourth root of y. So, negative 10 plus 1, that will be negative 9 fourth root of y. So, our final answer po ay 15 cube root of x minus 9 fourth root of y. Next example po. How about this one? 5 square root of 2 plus square root of 8 minus square root of 18. Doon sa dapat nating mga tandaan, no? Una, uulitin po natin na dapat po similar radicals. Pangalawa po, no, kung mapapatunayan po natin sila ay similar radicals, proceed po tayo sa addition or subtraction. Now, ito po example number 4, kung mapapansin po ninyo, wala po sa kanila ang similar radicals. Di po ba? Yan, no? Dahil ito po, no, 5 square root of 2. We have here square root of 8. And we have negative square root of 18. So, paano pong gagawin natin dyan, no? Tandaan lamang po natin, no, mga ka-classroom, na may mga sitwasyon po or may mga given po na kailangan po natin i-simplify yung mga given upang makita natin kung sila ay similar radicals. So, paano po yun? Ganito po. So, we have 5 square root of 2 plus square root of 4 times 2. Bakit naging 4 times 2? Kung titingnan po natin, ano po? Ito pong square root of 8, yan po ay finactor natin, no? Yung 8 po ay factor niya ay 4 and 2. Na kung saan yung isa po sa mga factor ay perfect square. And we have negative square root of 9 times 2. Ito pong 18, finactor din po natin. Ano po? At ang factor po ng 18 ay 9 and 2. Na kung saan isa po sa mga factor ay perfect square. And then, simplify po natin yan. So we have 5 square root of 2 plus 2 square root of 2. Bakit naging 2 square root of 2? Ito pong 4, no? The square root of 4 is 2. Yan, kaya makakalabas na po siya, no? Ito pong 4 po, no? Baka pumalito po kayo, no? Ang 4 po kasi, kapag kinonvert po natin or tinransform po natin into exponential form, magiging 2 raised to 2, no? So, kung matatandaan po ninyo, no? Kapag parehas po yung exponent doon sa ating index, no? Yan po ay nakakancel or yan po ay nakakalabas na sa ating radicals, kaya naging 2 square root of 2. Or simply dahil perfect square po yung 4, no? Para di na po para mas matandaan po ninyo. Kagaya po nitong isa, no? We have negative 3 square root of 2. Bakit? Kasi yung 9 po nakalabas na siya.
Paano nakalabas? Kasi po yung 9 po ay perfect square. Or kapag convert naman po natin yan or transform po natin yan into exponential form, yan po ay magiging 3 raised to 2. So, makakalabas na po yung 3 sa ating radical sign. No? Kaya naging 3 square root of 2. Now, we have 5 plus 2 minus 3 multiplied by square root of 2. So, makakapag-proceed na po tayo sa addition and subtraction, no? Doon sa kanilang operation. Kasi, makapansin po natin na pare-parehas na po sila or they are yung tinatawag na po nating common radicals, no? Similar radicals na po sila dahil pare-parehas na po sila ng index at pare-parehas din po sila ng radicand, which is 2. Kaya proceed na po tayo. 5 plus 2 minus 3. So, 5 plus 2, that is, ganyan, 7. 7 minus 3. So, we have 4 square root of 2 as our final answer. So, ayun, dahil nga, gaya na sabi ko sa inyo, maigsi lamang po ito. So, please watch the next video. Ito pong susunod ay patungkol sa multiplying radical expression. No? So, hanggang sa muli, nawa ay nakatulong ako sa inyong pag-aaral. Maraming salamat. Paalam! Cool gala, dyan sa bahay maglibang. Huwag ka munang lumabas para sa iyong kapakanan. Pumikit ka lang saglit at sa Diyos ay lumapit. Sigurado ako tiyong mawawala ang iyong bati.